Kape pasabog. Pa. Morilaw pa. Passport sa diling Pasko, nakramableng ticket ko. Ang ganang ang trabaho jay Amerika, anong tutulyar ko. Nagaprodak kao, darling kao, ipawit ko tiki daw mo. Milyon-milyon na katirakin nakin regalo. Patayin na mo. At to'y nagbalik bayan at yun my ka sarong karan. Asawangin ka kumanim at damit hindi kip pa. Basta awak man tao galim, imlay meten tama bagbagim. Nagiting patawid ko isupay hindi nang iduli. Ituloy mo, stop ko mo doon na. Hey! Passport di sa atin lipas ko, agrama plane ticket ko. Tapos ang trabaho ay Amerika at tutulyar ko. Nagaprodak ako, darling kao, impawit ko tiki daw mo. Milyon-milyon na kakiratin nakin regalo. At to'y ang nagpalit bayan na nun my ka sarong karana. Asawain ka kumanem siyak mitenti tinalikodan. Masaawak man tao galim, adamit din sa balim. Nagiring patawid ko isupangin tinamiduli. Ang sakit naman ng lutog ko. Aray, binitag mo ang kristal ng ubod ko. Ay, saban! Apay saban yung magamitan nagpipindutan mo. Gore kayo kaapat dati, apay akasano ba dita? Mapukpukawan da ba intay? Kasi one day when no sikatiyawat ko diyo nag. Tatay marigringgura nagtatay. Mapukpuko di ba intay kung kunada jay na eh. Ladies and gentlemen, live here at Barangay Salinugan West, ang nag-iisang attorney ng bayan, Caroline Kamot tayo. Ladies and gentlemen, live here at Barangay Salinugan West, San Mateo, Isabela, ang nag-iisang attorney ng bayan, Attorney Jose Sison. Nakalamanan. Nagpapaalalang kapag nasa katwiran. Amuda. Nagatuchismusa dito'y anak. Dahil di sapatos, bikini, bracutex, kenay bro. Ay, ako nagadumbot, nakatulong mo. When biyan ko,
Sayang, di television, beta max refrigerator, washing machine, electric fan, air condition. Kaya lang. Kung na naman na eh. Danugag taulong mo na naman. Kutsara, tinidor, abrilata, imo, kubuneng, pag-asa, timbakin, palagyan, nabiyag ko. Nakakaskas ang ipay mo biyak. Nakakaskas ang ipay mo biyak ko. Nakakaskas ang ipay mo biyak ko. Di mo man lapin ang panutnot. Di mo man lapin ang panutnot. Dahil tabutong nga sopa. Di mo man lapin ang panunot. Di mo man lapin ang panunot. Tawan panunot mo. Talaga si ka. Impay ko met amin na kaya mo. Inikang ka cellphone. At dapay Kawasaki nga motor. At dapay Suzuki. At di mo man lang malagip. Di mo man lang malagip na pati na hindi sabon, shampoo, paggabot. Tibuok, ti kili-kili, pagikat, pagsipilyo, pag-toothbrush. Tatno laing may kata nakatartar-tar, agad tiki, agad taki, asang awba. Talaga si ka. Talaga si ka, kit gold digger ka. Inso ka nakidin di makamalas. Inso ka nakidin di kinamanaw. Kinurad. Gumatel sa bawal galiyak, taludal sa mrig, budu-budu, alipungad at punyay kurad, bakas langat, tutut, papaya. Daming kanya na kinagatal, angkel, ayan mo. Duduwa kayo mo, talo kayo lang tatay dita. Talaga si, ara niya may isa, talaga si. Talaga si. Hindi ka pa lagi, hindi ka nag-aawit. Awan mo marurnong dangatong. Merienda kayo nga merienda. Ay! Hangong ko na. Okay, may